Yun, kumusta mga kapotpot? Ayun nga, tatry natin magbawal masiro ulit. Siguro at least basta everyday, kahit minimum 20. Kapag halimbawa busy, pipilitin natin isingit ng 20 kilometers sa isang araw. Para hindi na tayo napapahinga. Kahapon hirap na hirap ako sa Antipolo dahil ang tagal kong napahinga. Ngayon dito, siguro mga 2 oras napaikot-ikot dito sa oval. Medyo mainit eh, alauna ng tanghali. Kahapon yung ride natin sa Taktak, umalis ako ng alas 8. Nasa Taktak ako ng tanghali dapat alas 12. Imagine, napakainit nun habang umaakit sa Sumulong Highway. Ngayon naman dito, tanghali dapat din alauna. Pero gumamit ako pinagbabawal na teknik papunta rito. Hindi muna persahan ngayon, recover lang muna. Tsaka dito lang tayo sa oval para malilim. Ayan, kita-kita yung ganda rito sa oval, Academic Oval. Tsaka dito kasi mga kapotpot, meron speed limit dito sa Academic Oval. Ang alam ko 15 kilometers 15 kilometers per hour. So hindi pwedeng rumatrat dito. Although syempre hindi mo naman ko-contain yung sarili mo sa 15. Minsan lalampas ka pa unti-unti. Pero basta wag mo na sasadyain yung tipong nagre-racing ka rito. Sarap oh. Kahit alauna ng tanghali, hindi mo akalaing hindi mo mararamdaman yung init eh. Kasi nga puro puno. Ganda oh. Lalo pag umaga dito mga kapotpot, malamig-lamig. Ang maganda pag tanghali, medyo maluwag yung bike lane. Ito kasi itong dalawang lane na to, itong gilid na to, dinadaan natin bike lane. Tapos yung isa para sa mga joggers yan, runners, walkers, ganyan. Actually dito lang sa palibot ng Academic Oval, sulit ka na rito, ganda pa ng daan. Ang isang ikot ito 2.2 kilometers. So kung maka 100 ikot ka rito, o di 200 kilometers na. Kaya lang parang umay yata yun pag nag 200 kilometers dito. Pero may mga gumagawa nun pagka talaga mga dikdik ensayo. Sarap oh, ganda. Doon mamaya try natin pumasok dyan sa looban. Dati nagbike din kami dyan sa may ilalim na yan nila Marquez Cueta tsaka si Treble. Yan o, kita nyo di hamak na, mas konti ang mga tumatakbo tsaka nagbabike ng oras. Medyo lang. Tapos yun nga, halos karamihan lilim. Eto lang, dito walang lilim pagka malapit na sa oblation. Pero maiksi lang, siguro mga 20 meters lang yung mabibilad ko sa araw. Tapos puro araw na ulit, tapos puro lilim na ulit. Actually wala kang 20 meters yung mabibilad ko eh. Kasi ito hanggang dito lilim pa rin Tapos ito na, paglampas ng humps, andyan yung oblation. Tignan mo. Ayun, oblation. Wala, para mga lang 10-15 meters na mabibilad ka. O tapos lilim na naman ulit. Alam ko na mamaya pagkatapos ng makailang ikot dito sa Academic Oval, ikot tayo dito sa may labasan, yung mas malaking loop na pwedeng pag-ikutan dito sa UP. Master. Ha? Oo, pahinga eh.
So no, may nakasabay pa tayo mag-ikot-ikot dito sa UP. Patrick E. Hello mga Ano? master. Kapot-pot. Nandito na rin ako sa vlog ni Ian now. Shoutout sa mga nakaka-ride ko, Ascension Cycling Club, Lasbagan Cycling Club, tsaka yung mga weekend loopers. Ride tayo sa weekend, let's go. Ayos. Sarap ng panahon, mga kulimlim. Sarap. Kahapon kung sobrang init nung ride ko sa paakyat ng taktak, ngayon naman napakaganda ng panahon. Ayun na, isang ikot na ulit, bali 11 kilometers na. Labas na tayo dun para makaikot tayo ng isang malaking ikot. Yun lang, ikot sana tayo naman sa malaking loop, kaya lang umulan. Kaya similong tayo sa likod ng Oblation. Ganda sa likod nito, may amphitheater. May kinakasaliatan tikbalang. May araw yun, tapos may ulan. Kaya na. So pwede na to. Makulimlim tsaka makulog kidlat pero walang ulan. Bike pa tayo konti pa, sayang. Ito palang Academic Oval. Ano to? Banayad na ahon tsaka banayad na lusong pag ikot ito ng counterclockwise ha. Kasi itong ginagawa nating ikot counterclockwise. To. So ito sa side na to, sa kanang side, kapag nagka-counterclockwise, ito medyo paahon ng konti ito. Siguro mga 2-3% gradient na yan.
Tapos sa kabila naman, pag ikot mo, palusong naman yun. Mas lalong sumarap yung padjak ah. Kanina mga alauna ng hapon, medyo mainit-init pero makulimlim. Ngayon naman malamig na, alas 3 na ng hapon. Sayang kung hindi sana umulan kanina, dire-diretso alauna hanggang alas 3, ang dami na sana natin ikot. Nabanggit ko kanina mga kapotpot yung bawal mazero. Hashtag bawal mazero. Ginawa ko yan dati, nasa Muntinlupa ako. Araw-araw hindi ka pwedeng mazero ng padjak. So inabot ako 40 days lang naman. Kasi meron ako nakita yung mga ibang kapotpot natin, parang meron yata umabot ng 100 days eh. Ngayon try ulit natin magbawal mazero. Ngayon day 2. Dito natin tandaan yung mga kapotpot ha. Sana magdire-diretso. Pilitin natin magdire-diretso ito hanggang inakiabutin. Subukan natin lampasan yung 40 days. Ayun, gawin natin yung malaking ikot. Dito tayo sa ano, mukhang pakiramdam ko hindi nabubusulan eh. Pwede na. Tsaka medyo mapuno rin dito ng konti no? UP Police, tapos College of Architecture. Dito tayo sa may ano, gubat. Merong single trail dito eh. Naku, sana hindi malumot ngayon. Umulan pa naman. Ayos na, makaka 20 kilometers din tayo nito. Matapos natin yung ikot. Ayos na yung minimum natin sa Bawal Mazero Season 2. Minimum 20 kilometers. Balik na tayo sa Academic Oval. .7 kilometers. Sakto, isang ikot pa. Tapos ano na, game over na. Tapos uwian na. Ayan na, naka 20 kilometers na tayo. At sana magtuloy-tuloy itong Bawal Mazero Season 2 natin. Diyan nagtatapos ang vlog natin. Huwag kakalimutan mo natin kasabi ng mga stila. Mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Swerte na natin mag-skip ng ads. Masarap sa swerte yan. Hanggang sa muli, salamat. Dami ng tao sa akin garden, no? Dami na rin sasakyan.